Ginugunita sa buong bansa tuwing buwan ng Hulyo ang Disaster Resilience Month sa bisa ng Executive Order No. 29 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. May temang bantayog ng katatagan at ang pagbubuklod sa layuning kahandaan ang selebrasyon ngayong taon. At bilang implementing arm ng National Disaster Risk Reduction Management Council, isa ang Office of Civil Defense o OCD sa mga abala sa mga kaganapan ngayong Disaster Resilience Month. Ayon sa direktor ng OCD Region 3 na si retired Major General Amador Corpus, kabilang sa kanilang mga tinututukan ang disaster risk reduction and management capabilities ng iba't ibang lokal na pamahalaan. Itong mga ang pinaka-importante po kasi in resiliency sa DRRM is nagsisimula po siguro sa awareness. Disaster awareness. Napaka-importante po sa pag nagkaroon po ng isang calamity, ang isang hanapin po natin is we want to assess kung malayo ka sa lugar, sa amin sa taas or basically yung mga nasa taas, we want to assess kung gaano ba yung extent of damage. So we really need responders. We need somebody to communicate there. Hindi po magtutuloy yung response, hindi po magkakaroon ng magandang plano on how to deliver the response also and how the amount of response they need kung wala po tayong makakausap mismo on the ground. Dagdag pa ni Corpus, nagbibigay din sila ng iba't ibang training at nag-oorganisa ng mga kompetisyon para higit na mapalakas ang kakayahan ng mga disaster responders. Nagkandak po kami ng La Nina Challenge together with the province of Bulacan, and nag-compete po ang different disaster DRRM units, different LGUs dito sa Region 3, and maganda po yung nangyari doon na one-day activity in San Rafael, Bulacan, highlighting mountain search and rescue, water rescue, at saka si MCI management o casualty management. Yung tatlong activity doon na those events na nag-compete po yung mga iba't ibang participants in the different LGU. Batay naman sa evaluation ng OCD Region 3, kasama ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, may tuturing na handa raw ang iba't ibang mga response units sakaling dumating ang sakuna. We have evaluators coming from the Philippine Coast Guard. Sila po ang mga subject matter experts when it comes to water search and rescue. Then for mountain search and rescue, ito yung mga rescue ng mga high-rise, ganun yung mga kailangang evacuate galing sa 5th or 10th floor. We have also invited subject matter experts from the Philippine Army. Then the mass casualty management, we have invited also subject matter experts from the Department of Health. So with their impressions during the awarding, napakaganda po ng nagulat yung elements ng Coast Guard, nagulat din yung mga evaluators from the Army na they did not expect na ganun kagaling yung mga WASAR teams at saka MOSAR teams na nag-participate sa La Nina Challenge. So this is a good indication na maganda yung training at saka ready po yung mga MDRIMOs and PDRIMOs in the different localities in Region 3. Nagpaalala rin ng opisyal na bukod sa mga lokal na pamahalaan at iba pa mga tanggapan ng gobyerno, mahalaga rin ang personal na kahandaan sa bawat kabahayan. For this reason, makikita natin yung significance at importansya talaga ng mga communication groups na ito na nasa underground na gustong tumulong sa atin in times of calamities or emergencies. JM De Jesus, CLTV 36 News.